What's up mga idol? For today's video pupunta tayo ng Dagupan mga idol. Kukunin na natin yung sticker na pinapagawa natin. At yung sticker na yan ay ipamimigay natin sa ating mga followers bilang pasasalamat sa walang sawang suporta sa aking mga videos at sa mga nanonood na aking videos. At yan lang ang ating pamimigay pag may followers tayo na manghingi. Dahil yan lang ay bilang pasasalamat sa ating mga followers. At sa mga gustong humingi na malapit dito sa atin ay punta lang kayo sa bahay para makuha kayo ng sticker. Dahil para naman sa ating mga followers sticker na pinapagawa. Kasi nga ay yan lang yung kaya natin na ibigay sa ngayon. Sticker lang muna. Pagka luwag-luwag tayo mga lord, yan ay mamigay tayo ng konti lang. Kaya samahan nyo ako mga lord. Baybayin natin itong kalsada papunta Dagupan. Kaya ko lang naman ginagawa nung pagpapagawa ng sticker mga lodi, dahil nakikita ko sa mga ibang mga vlogger ay parang na-inspire akong magpagawa din ng sticker. Dahil pag may followers sila na nakakilala sa kanila nangihingi ng sticker, talagang ang gandang tingnan mga lodi. Yung may nakakilala na sa'yo kahit sa mga ganyan lang, diba? Masarap sa pakiramdam na kahit saang lugar ka tapos may followers ka pala na nakilala ka, nangingi sa'yo ng sticker. Diba ang gandang pakinggan? Sarap sa pakiramdam yung mga ganyan mga lodi. Sana ma-experience din natin yan. At hindi pa sa ngayon kasi hindi pa tayo kilala. Yung mga ibang vloggers kasi matagal na sila sa industriya ng pagbablog. Tayo ay sumubok lang tayo na ganito. At makikipag sa palaran, malay natin ay sa paggagawa natin ng mga content na ganito ay makilala din nila tayo. Hindi pa man sa ngayon, pero sana ay dumating din yung panahon na makikilala nila tayo. Kasi yung mga ibang mga vloggers naman na sumikat na ay dumadaan din naman yan sila sa baba bago sila sumikat. Kaya tayo ay pagdaanan din natin. Hindi naman lahat nakakuha sa madalian. Kailangan talaga may pagsubok. Baga, kaya hintay-hintay lang tayo mga lodi hanggang maabot natin yung mga pangarap natin. So yung mga lodi ay dito na tayo sa pinapagawa natin ng sticker. Pick up lang sir. Sticker. Pick up sticker. Ha? Anong tip? DJ Orias vlog. DJ Orias. DJ Orias. DJ Orias po. At yun mga idol ay pinapasabi na natin sa part na may pipick upin tayo na sticker.
So, yun lang mga idol at maraming salamat sa panonood at sa aking mga followers. Maraming salamat sa suporta. Sa walang sawang suporta mga idol. Salamat, salamat. God bless you all mga idol at ride safe.